Isang pinagpalat, magandang araw po sa ating lahat. Salamat, salamat, salamat po sa inyong pagdating upang ipagpatuloy natin ang sinimulan natin last year. Thanks to Father Randy Flores, SVD, na laging nag-organize nito. At hindi lamang po para sa ating pagtitipon ngayon, even throughout the year, parang ang mga tao, mga faithful, mas maging malalim ang kalang kaalamang sa salita ng Diyos. So, He gives some formation programs, uh, focus on the Word of God, on the books, and the Old and New Testament throughout the year. So, nagpapasalamat din po ako sa aking mga kapatid na pari na rito at sa rektor ng ating uh, Divine Word, Jesus Christ Shrine. Ano pa yung hanapin natin? If not, this is the best place for its the shrine of the divine word. We thank the SVD fathers for offering this place where we can just really spend the day in prayer and expressing our faith through songs, through competition in many ways. Palakpakan natin ang SVD. And we would like to congratulate the new rector. Naging obispo po si uh, uh, ngayon, Bishop Elec, uh, Bishop Pablo Tagura, SVD, bagong obispo ng San Jose Mindoro. So ating dasal, pag tinignan nyo. marami pa sa ang kandidato. Marami pang bakante. Ano? So, ako po ay pa-retire. I'll be 75 years old this October 7. 17, ano? So, pagdasal niyo ko, Ang retire, paritan lang yung gulong to change tire. When it's a new retire, a new tire, more passion, more dedication, more zeal in carrying out our priestly life and ministry. So, salamat po sa lahat na rito. And uh, again, I was uh, looking at the some clips sa City on a Hill Bible Festival 1. Congratulations po sa lahat ng uh, naging bahagi nito, nagsikap, nagsakripisyo, at naging matagumpay yung first Bible Festival. This is the second one. Thank you din po sa ating mga laiko. Under the leadership also, Kuya Jun and his team. Palakpakan natin sila, no? So... Ngayon po, tuwang-tuwa ako kasi last year dahil may pagtitipon yung mga obispo, uh, CBCP Conference. Hindi po ako nakasama. But I'm here to be with you. To be with you. So hindi pa huli. I'm here to say I'm always with you to help each one to remind each one about the word, the living word. Ibang-iba ang salita. Nang Diyos. Dahil salitang buhay. And we know the Word is not just a Word. It's not just a living Word. It is a person. Siya'y naging taong totoo, Diyos na totoo, upang ang tao ay mabahaginan sa kanyang pagkadiyos upang tayo maging makadiyos. So thank you everyone especially to our young people. Marami tayong pinagkakabalahan pero narito kayo because you see the importance of reading, knowing more about the word of God. So ang tema po binigay uh, na buo for this year, Lord, lead the way. Ulitin natin, Lord. Very good. So, yung isang pabalik-balik, bukas marinig natin, people who are walking in darkness have seen a great light. Alam natin, sino ang light? Si Christ. Okay? People who are walking in the darkness have seen a great light. So, we need someone to guide us in our journey. Kaya, pinakamagandang guide ay si Jesus mismo ang Diyos mismo. So while I was preparing, dalawang awit po ang pumasok sa isip ko na Alam ko, familiar sa inyong lahat dahil panay nating narinig. Dito yung awit na the prayer. Di ba? I pray you'll be our eyes. Di ba? Alam niyo yun. Okay? And then, napakaganda po yun. Lead us to a place. Guide us with your grace. Give us faith so we will be safe. Guide us. Give us faith. Kailanang pananampalatayang. Ito ang binhi ng buhay na walang hanggan. Pero katulad ng anong, anumang binhi, kailangan alagaan upang ito'y umusbong, tumubo at mamunga ng masagana. So thank you. Sana huwag kayong kakalas sa ating mga programa upang payamanin ang buhay natin. Pag pinayaman ang buhay ninyo, yayaman ang buong mundo. Okay? Amen? Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Okay? So, ang kwan po, uh, sa prayer na yon may mga Italian words. La luce che tu dai. Tapos, tinatranslate. translate Pero, sa medyo sa gitna, merong parting hindi tin pero napakaganda ang mensahe. No? Sabi, Sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo de giustizia e di speranza. Ano ibig sabihin po noon? Nangangarap tayo. We dream of a world without violence. Sinong masaya sa karahasan, sa patayan? Wala. Nalulungkot tayo. Umiyak tayo. And yet, that's the dream of God. That's our dream. To be part of God's dream. Mawala yung karahasan. At ang maghari ay ang kapayapaan. At hope. Pag-asa. At justisya. On diya ay suobicino, simbolo di pace e di fraternita. Bawat isa, sana kanyang ibigay ang kanyang kamay sa kanyang kapwa. Simbolo ng pagkakapatiran at kapayapaan. Yes, that's what we are doing now. We stretch out our arms to one another so that we can feel that brotherhood that should be, that should exist, no? Dapat random natin yan. So, salamat po sa lahat ng paghahanda ninyo para sa araw na ito. Palagay ko, hindi kayo handa, no? Nakabistil lang, ano? <laughs> mga special, uh, ano, ating, uh, uh, sa mga drama na ating ibabahagi, parang ipay maging mayaman ng ating pangunawa sa salita ng Diyos. Kaya mahalaga po yung matibay, buo, solido ang ating pananampalataya. Kapag hindi, madaling sumuko, madaling kumalas, madaling tumalikod. Pero sa ating ginagawa, pinapatibay ang ating pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos. At kapag buo, solido, walang magiging hadlang upang ipahayag natin ang ating katapatan pagmamahal sa Diyos. Kahapon. Kanino kapistaan kahapon? Si San Sebastian. Okay? Siya ay isang sundalo at mataas pa ang kanyang uh, ranggo sa Roman army. Pero ginawa niya ang kanyang gawain bilang Kristiyano. Yung mga nasa piitan tinulungan, yung mga Kristiyanong nilulupig tinulungan. Kaya nung nalaman ng hari ang uh, ng emperador si Diocletian. Nako, pinagapos siya sa isang puno. Ginawang target ng kanyang mga sundalo. Sige, kwan, no? Uh, shoot him with your arrows. Kaya tadtad -tad ng arrows yung katawan niya. Ang nangyari po, iniwanan siya. Kala patay na. May isang kristyano, babae, kinuha ang kanyang katawan nakita niyang buhay pa. Inalagaan niya kaya muling nabuhay si San Sebastian. At nung malakas na, sa harap ng mga emperador, sabi niya, hindi tama ang ginagawa mo. Yung panlulubig sa kristyano dahil si Kristo ang ating buhay. Si Kristo ay susi ng ganap na buhay. Nagalit si Diocletian. Ano? Pinapalo, malaking palo, mga kahoy pinatay muli bihira po sa mga kristyano o mga martir dalang beses papatayin <laughs> kasi misan lang patay na pero siya na buhay and then hindi naging hadlang yang baka yung iba sa atin pati ako 'di ba nakita mong pinahirapan ka puro tadtan ng pana siguro mag-isip ako no tataya ako pa ng buhay ko aba kung solido Buo ang ating pananampalataya. Wala tayong pag-aatubili. We have no doubts because offering our life for Christ is imitating Jesus who because of him we have life. We have everything. We have eternal life. So napakahalaga po 'yung ating ginagawa. Alagaan 'yung ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagmamahal sa salita ng Diyos. Kaya ang salita ng Diyos parang liwanag, no? Thy word, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang 'yong salita ay liwanag sa aking buhay. Ito ay tanglaw sa aking mga landas. Yes, and yet it is a choice. Narito kayo dahil pinili ninyo. Yung mga marahil inclined to be more worldly, they will spend their, use their time for worldly things. Pero tayong naniniwala at magagampan na naman natin ibang kailangan gawin. Three years ago, October 2020, mayroon siyang kabataan na beatify sa Assisi. Bata pa, 15 years old. Sino po yon? Si Carlo Acutis. Bago siya namatay, napakagandang ginawa niya. Una, nung siya nag-aaral, kapag binubuli yung mga kaklasmate niya, sabi niya, huwag naman tayong mag-away. Don't bully. Dapat magtulungan tayo sa isa't isa. Ganda. Nung nakita ibang magulang ng kanyang mga classmates, mukhang hindi magandam kanilang relasyon. Sasabihin sa kanyang nanay, tatay pa, tatay, pakitulungan niyo yung tatay, mama ni Roberto, parang hindi sila magkaigi. And so they will reach out to the parents. At dahil siya po mahilig sa computer, mga games, pero mayroon siyang ginawang website parang palaganap ang debosyon sa ating mahal na ina at yung mga milagro tungkol sa Eucharist. Isa dyan ang yung sa Lansiano. Ano ha? Buo na buo. Imagine ay eh, yung kanyang natulungan maraming tao. Kaya doon, kaya dahil doon siguro, hindi po na Kahit na namatay niya many years ago, hindi nag-corrupt yung katawan niya. Hindi na agnas. Patay na many years ago. John the 23rd, patay na many years ago. Pero hindi na agnas ang kanilang katawan. Ang nakakalungkot, buhay pa tao ngayon, naagnas na, corrupt na. ba? Diba? Ay nakakalungkot. Kaya para mapigilan niyon, pagmamahal sa salita ng Diyos. Yan ay isang paraan upang makita ang tunay na ganda ng buhay ng tao bilang anak ng Diyos. Kaya napakalga po itong ating ginagawa. Sana pagpatuloy natin. Yan ang gusto kong hihin natin ng biyaya. Ngayong araw ito, bakit nakapula ako? The Feast of St. Agnes. Yung Agnes malapit sa salitang anyus sa Latin. Cordero, Bata, 12 years old. Napuruhan siya ng emperador. Pero sabi niya, inalay kong buhay ko para sa minamal ko, para kay Jesus. Kaya dahil doon, pinahirapan siya. Pero sa harap ng mga torturers, hindi siya umatras. Ang gustong matras yung mga papatay sa kanya. <laughs> There is something in this person. Sabi na siguro, nandina, pero dahil may nag-utos sa kanila. Yung tapang, yan ang kailangan natin sa ating kapanahunan. Hindi yung maatras, laging pinapairal lang dapat ipahayag sa pamamagitan ng dilang salita, ngunit sa ating buhay, kilos at pakikitungo sa isa't isa pangarap ng Diyos, makilala natin siya lalo sa pamamagitan ng kanyang salita upang maging buo, solido ang ating pakikipag-ungnayan sa Kanya. Muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. Palakpakan natin ang Panginoon.